mga bessy! Andito na naman ako sa Kelly at ipapakita ko sa inyo ang aking mga tanim na halaman. Ayan ang aking mga bagong punla ng halaman. Actually, wala na akong mapaglagyan. Lahat full load na. Lahat na itanim ko na sa mga paso. Ayan. So, kailangan ko ng mga bagong container or mga paso na paglalagyan ng aking mga punla. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung anong ginamit kong paso para sa aking mga bagong punlang halaman. Sana may matutunan kayo at panoorin nyo hanggang sa dulo para magkaroon po kayo ng idea kung ano ang pwede nyong gamiting paso sa mga bagong punla nyong mga halaman. O siya mga bessy, tara na, mag-start na tayo. Sa panahon ngayon, marami tayong mga basura na itinatapon lang or sinusunod natin or tinatapon natin sa ating mga basurahan. So naisip ko na imbes na itapon ko or sunugin ko ang mga basura ng mga milk powder wrapper na ito, ay gagamitin ko ang mga wrapper na ito bilang aking mga paso dito sa aking mga punlang halaman. So ayan, inipon ko ang mga plastic mga milk powder wrapper at gagamitin ko siyang mga paso sa aking mga punlang halaman. Gupitin lamang sa itaas ang mga empty wrapper. Baliktarin natin ang mga empty wrappers para maging kaaya-aya naman itong tignan. O ayan mga bessy, nabaliktad na natin ang mga wrappers at kailangan nating maglagay ng maliit na butas sa ibaba ng wrapper para umagos ang tubig kapag dinidiligan ang ating mga halaman para hindi ito matuyo at malanta.
kailangan meron silang butas sa ilalim. Maglagay ng black soil at nabubulok na ipa sa ating mga empty wrappers at ready na itong pagtaniman ng ating mga punlang mga halaman. halaman sa ating mga empty wrappers. Lagi pong tatandaan na kapag nilipat natin ang mga bagong punlang mga halaman, kailangan natin itong diligan para hindi sila matuyo.
Ayan na po, ganyan na sila kagaganda after 3 days. So, nabuhay sila. Ang number 1 tips ko po sa inyo ay lagi nyo pong didiligan ang mga halaman na bagong tanim. Number 2, huwag nyo po silang i-expose muna sa init ng araw. Dapat dun muna sila sa lilim. Maraming salamat po sa inyong lahat na nanonood ng aking mga bagong upload. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo, our Kelly channel. At hit nyo na ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos na i-upload pa. Maraming salamat! Bye-bye! Hanggang sa susunod!